up mga kabati, this is Casey at nandito ko ngayon sa aking YouTube channel. Kung bago pa lamang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka rin. Don't forget to click the tiny bell para mas maging updated ka sa mga videos na aking gagawin. So, sa video na to guys, sasagutin ko sa mga katanungan nyo kung kailan at saka kung pwede na bang ipastad yung mga babae ng alagang aso. So, huwag na natin patagalin to. Let's go to the video. Paano ba malalaman kung ready na makipag-mate or gusto nang magpasampan ng alaga ang aso? Sagot po dyan ay mapapansin niyo po na nagkakaroon ng swelling or pamamaga dun sa ari ng alaga ng babaeng aso. At saka nagkakaroon siya ng discharge. Ang una niyong mapapansin is yellowish discharge. Madilaw na discharge or yellowish discharge. Kumbaga, kung kumpara mo sa tao, is meron siyang yellow mens. And after that, magiging kulay parang orange. And sa kanya, magiging pala ang dugo. Kaya yung sa unang araw na mapapansin mo na napamaga siya, doon, start na yun ang paglalandi niya. Question ulit, ilang beses po ba nagkakaroon ng regla ang aso? So, ang sagot po dyan, sa loob po na isang taon, 2 times pong nagkakaroon ng regla yung mga babaeng aso. Ibig sabihin, every 6 months, nagkakaroon po sila ng regla. Another question, kailan ba pwede nang ipa-stadyo alaga mong aso? Kailan? Ang tanong ko. Ang sagot dyan, kapag na-reach niya na yung second heat niya. Ibig sabihin, pag nag 6 months old siya, first heat yun, hindi mo lang mapapansin. Pero nagkakaroon na sila doon. And another, binang ka ng 6 months, 1 year na siya, doon naging nagkakaroon na siya ng second heat. Doon, pwede mo na siyang ipastad or pwede mo na siyang pasampahan. Kasi yung age niya is advisable na i-breed. Ito po, isang practice ng mga breeder natin dito is first heat pa lang, pinapastad na nila yung alaga nila ng aso. Which is not recommended. Hindi siya recommended ng mga veterinary natin kasi masyado pang bata yung dog. Pero yung mga breeder talaga, yung aim nila is to breed. Ganun, ginagawa nila, first hit pa lang, pinapasampanya nila. May mga instances kasi na successful yung pag-test. But, may instances din na pwede siyang magkaroon ng complication dahil maaga siyang mag-test. Di ba po, nirekta yung alaga mong aso. From the first day na napansin mo na nagkaroon siya ng swelling or ng kahit na yellowish discharge pa lang din, bilang ka na doon na 9 days. Wow! After 9 days, pwede mo na siyang pasampahan. Masaya siya na kayo, medyo maingay. Kasi umulan. Umulan sa labas. So, yun. Pag 9 days, pwede mo na siyang pastad o pwede mo na siyang pastad. And huwag yun po nga araw-arawin yung pagpapasampa. Kasi kawawa naman. Eh, ang practice po dyan is 9 days, pang 10 days, wala. 11 days, meron. 12 wala, saka pang 13 meron. So, tatlong beses po papasampahan doon sa may lalaki. So, question pa, gano daw ba katagal nireregla yung aso? So, ang sagot po dyan, nireregla po yung aso na magre-range po ng 14 days to 18. But, yung in some cases po, yung ibang aso, nagkakaregla sila isang buong buwan. So, ito, hindi ko naman sinabi sa inyo na 1 month niregla yung alaga ng aso. Ganon din yung mangyayari sa aso mo. Yung mga sinasabi ko po sa inyo mga numbers is statistical lang or approximately, hindi ko sinabi yung mga exact days. Exactong araw nun. So, yun po. 14 days to 18 days. Damn! Paano mo malalaman na nabuntis na yung aso mo? Pinakaunang-unang mo mapapansin na mabaga yung mga dede nila or yung mga yung breast niya, yung mga utong, sorry for the word, pero namamaga yung mga ano nila, yun. Tapos saka yung magiging moody siya, sobrang moody niya, saka magiging clingy din, palagi nakasunod sa'yo, nakadikit, ganun. And saka parang napaka-irritable. Pero kung masyado kang sigurista, gawin mo is pa-check mo siya sa vet
pas smear test mo, 100% na sigurado ka na buntis talaga yung alaga ng aso. Halimbawa, kung na nabuntis na yung dog nyo, gaano ba katagal yung pagbubuntis ng alaga natin aso? Usually po, nagre-range po yung pagbubuntis nila ng 57 days up to 65 days. But, kung times mo siyang pinasampahan, expect mo na na yung dog mo manganak siya ng pang 63 days saka ng pang range to 63 to 65 days. Huwag kang mag-expect na manganak siya ng pang 57 days kasi pinasampahan mo siya ulit. Dapat, yung mga date ng pagpapastad mo, ilista mo kasi doon ka mag-release kung kailan siya manganak. So, sana nasagot ko yung mga tanong nyo. At kung meron pa kayong mga tanong, comment nyo na lang dyan at sasagutin ko na mo. Kung nagustuhan at may natutunan ka sa video ko na to, maraming salamat. Pero wala kang natutunan, claim ulit yung video ko para matuto ka.